Tas alam ko may daan din to papunta dyan sa taas eh. Tsaka yan, jogging siya oh. Natakbo-takbo niya lang. Ayan, mahangin yung mga ano, malalakas hangin ng mga Japanese sa kinakain din nila ba. Uy, tarik na nito mga guys. Yan, ano kaya meron dito? Yan o, yung baba. Tara. Sa Pinas dati pag pupunta akong bukid, ito din ang dadaan ako, ganito din. Mahirap pa nga eh, puro bato na malalaki.